Hi guys! My name is Sana at welcome sa akin channel. So for today's video, magluluto tayo ng pork ribs adobo. So tara na magluto! Ito ang mga kailangan nating ingredients. Una nating ilalagay ang bawang, pagkatapos hahayaan lang natin itong maluto hanggang sa maging golden brown. Ayan, golden brown na ang ating bawang, so pwede na nating ilagay ang ating pork ribs. Pwede na natin isunod ang ating mga seasoning. Ilagay natin ang ating toyo. Ang ating paminta. Maglalagay lang din tayo ng konting asin, pero tatansyahin lang natin dahil maalat na yung ating toyo. Tapos ilalagyan na din natin yung ating bay leaves. Ilalagay din natin yung ating tubig. Tapos hahaluin lang din natin ito ng konti. Pagkatapos nating haluin, tatakpan muna natin at pakukuluan ng ilang minuto para lumambot. Pagkatapos, dun pa lang natin ilalagay yung ating vinegar. Ayan, malambot na ang ating ribs. So, isusunod na natin ang ating suka. Ayan, luto na ang ating pork ribs adobo. So, ganitong klaseng adobo lang yung gusto natin. Yung sakto yung alat, yung asim, at yung mantika niya yung parang magiging sabaw natin sa kanin. So, paano guys? Kain na tayo?